So, what's up mga pork chop? Alright! Uy! So, ayun po, andito po kami ngayon sa Pacific. Update ko lang kayo sa ginagawa namin. Kami ngayon po ay kakain muna bago pumunta doon. Yan ang best friend ko. Magbablog na din po yan, mga kaibigan. Kaway-kaway sa aming MVP player. MVP po yan. So ayun po. Kakain muna kami. Standby muna kayo. Alright. 2,000 years later. 6.5 hours later. A few inches later. Day 2, day 3, day 4. A few moments later. 1 eternity later. 3 days later. 12 seconds later. 3:28 a.m. 3 weeks later. Many months later. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Tomorrow for sure. Eventually. 12 o'clock midnight. 2 hours later. Meanwhile, 8:01 p.m. the next day. Later. 20 minutes later. 6 hours later. Several bad puns later. 1 hour later. 2 hours later. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. Pacific na kain at wala kaming pera. Ganun kami kayaman. Share ko lang. So, hindi, i-delete ko naman yun. So, malapit na nga po pala ang birthday ko. Sana po yung madaming bumati sa akin. Shoutout ka muna, tol. Shoutout mo pala sa mga friends ko at sa mga barkada ko dyan. Batuin niyo Anong lang po. pangalan ng tropa mo? Team Salanta at sa Abibo Squad, yung mga babae. Sana po ibatuin niyo Shoutout ako. nga pala sa Team Salanta at saka sa Bibo Squad. Alright. Sana ibatuin niyo ako sa malapit ng birthday ko. September 14, 18 na ako. Dibo ko na. So, ayun. So, bye-bye. Mamaya na ulit kami ha. Lalakad lang kami. Pupunta lang muna kami doon sa theater. Okay. Babalik kami. A few moments later. A few inches later. 2 hours later. 1 eternity later. Tonight, I just wanna take you higher. Throw your hands up in the sky. Let's set this party on fire. Players, put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying to do? 24 karat magic in the air. Arnold, Head to toe, so sintas mo. Pege! Pop, pop, it's showtime. Showtime, showtime, showtime. Guess who's back again? May Pasko na ako dito eh. Jingle bell, asawa ni Isabel. Araw gabi, binadel badel. Hey, jingle bell, asawa ni Isabel. Araw gabi, binadel badel. Oy, montage nga muna tayo dito.
As I look into your eyes, I see an angel in disguise, sent from God above for me to love, to hold and idolize. And as I hold your Ginagawa ko! body, Tara. I see this monthly 2 years, 2,000 years. then forever 6.5 from hours later. A few inches later. Day 2, day 3, day 4. A few moments later. 1 eternity later. 3 days later. 12 seconds later. 3:28 a.m. 3 weeks later. Many months later. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire. Guys, share ko lang. Kung papanoodin nga pala namin ito, Dolores. Alam nyo ba kung magkano to? 200 ang isa nito. Opo. Tapos kita nyo, ang daming tao. Bakit? Vlogger ako. Pakialam nila. Vlogger's life. Pakialam nyo. Vlogger's life. Ay, tara, wala. Vlogger's life, you know. Kaway po. Sunod kayo dun. Eventually, 12 o'clock midnight. 2 hours later. Meanwhile, 8:01 p.m. the next day. Later. 20 minutes later. 6 hours later. Several bad puns later. 1 hour later. 2 hours later. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. Kung hindi nyo po nakikita, madilim po dito, mga kaibigan. Ayun o. Mga kaibigan, madilim po dito. Saan tayo? Ano gagawin natin dito? Asa gitna kami. Uy, baka lumundo ito. Baka mag-iba kayo. Uy, dun yan yung upuan. Dun lang. Uy, taka na mo. Ito, ba't kayo nawa? Parang to. Tanga na. Bakit may narunod diyan? Okay na ba yan? Uy, bakit yun? Sa baba may apat na sila. Doon tayo. Oy, vlogger tol! Yo, man! Pare, wala na. Umiwalay pa kasi kayo. Hindi kanina pa sana tayo nandito nakaupo lahat. Hindi na. Luko tatanggalin. Sabi nila ko dyan. Parang big puso. Tol, ako po. Fran! Nasaan si Fran? Tungo sa baba. Tol, kaway, tol. Ay, malapit nga pala ang birthday ko. September 14. Ang kulit ko. Kukuhanin ko yung bag mo. Tamo yan, lalaglag na. Tsak na. Pakalong ako. Tulong mo, lulalay guys kayo. Damot mo nga ito. Pakalong. Rika, basahin mo to. Pakalong. Kaya nga, Franz, mamaya, tayo ka muna. Binuha, wala. Tol. Si, ano mo, order. Ano sila? Tol, kaway. Ano masasabi mo sa theater? gosh. Nung simula pa lang, kabigay-bigay na.
Sa inyo muna. Mag-vlog kayo. Kung nakita niyo po si Abet, si Abet po hindi po namin makita. Mayak kasi sobrang mawala si Abet. Opi kami doon. Opi kami doon. Tapos kinuha niyo yung bang... Ano ka tal? Wala na ako gusto. Nilulutang yun. Ito po si si Angela. Hindi ganyan ang pagbablog ko yan, ganyan. Sige na nga. Hi. Bobo! Ang tanga! Ano ba? Oh, yan nga pala, oh. The next day. Later. 20 minutes later. 6 hours later. Tol, ayusin tayo mo dyan, Tol. Oh, easy nga lang ako. Wait lang. Denmar, huwag kang lilingon, Denmar. Teka lang. May itlog. Uy, may sandalan ka. Yung itlog ko. Ano ba? Huwag kanino yun? Pinaglalap-lapan, ha? Kasama yun sa biniyadan. Pawalong taong gulang ka pa lamang doon. Ang kapatid namin mula sa tulong ng mga Istibo Sagrados. Ayun po mga kaibigan. Natapos na po ang aming theater play. Napanood namin. Hoy! Pa-picture! Dolores! So yun guys, nagkakagulo kami dito ngayon, Ayaw kami pa-picturein. Ayaw nga pala pa-picturein, Ako, pag di ako nakapapicture! Hoy, vlogger po ako! Pwede pa-picture! Wala, may bayad kami 150. Tara, mamaya tayo malis. Ay, mamaya tayo malis. Sige na! Tigwa 150 ang bayad na. Yun! Hoy, upo kayo! Pumila kayo! Pila! Wala na. Finish na. It's the motherfucking Eagle Double G.